welcome to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng basic intro. Pero bago yun, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click nyo na rin yung notification bell para always updated kayo sa mga susunod kong videos. So, ang apps pala na ginagamit ko is KineMaster. So, bago tayo pumunta sa KineMaster, punta muna tayo sa PixArt. At mag-edit tayo ng picture na ilalagay natin sa intro. So, click natin siya. And then, click yung plus sign. Then, hanap tayo ng background. Dito guys, sa baba, madami siyang pagpipilian na background. So, pipiliin ko is yellow-green. Click tools. And click crop. I-crop na siya. Ang hinahanap natin na size is yung YouTube. Click natin to. Ayan, check na natin. And then, mag-add tayo ng photos or picture. Add photo. And then, hanap tayo ng picture. Halimbawa, itong picture ko. Add natin. Paano ba matanggal yung background? Punta muna tayo dito sa cutout. So, click nyo to and outline. Size natin siya. Ganyan-ganyan lang mga friend. Okay lang yan kahit may mga sobra. Kasi i-restore pa naman natin siya. So, ganyan. So, pag okay na kayo dyan, click nyo itong sa right side. Wait lang natin. So, ayan. I-restore na natin siya. So, dapat maayos yung pagka-restore nyo guys para wala siyang sobra. Oh my god, may sobra siyang konti. Erase na lang natin. Erase na natin yung nasa gilid. So, ayan. Kung okay na kayo dyan, save nyo lang. O, diba, nawala yung background. Malaki lang natin ng konti. And then, yan. Kung okay na kayo dyan, check nyo lang. And, save na natin siya. Yung nakikita nyo may arrow sign. Click nyo to. Okay, na-save na siya. So, ayan. Next step is, punta na tayo sa KineMaster or KineMaster apps. Click nyo itong nasa middle na plus sign 16:9 and naghahanap tayo ng background for the intro. So click nyo na image, and guys kung gusto nyo magandang background, pwede kayo mag-download sa Google Chrome. Madami siyang pagpipilian. Pili ko itong white kasi malinis siyang tingnan. So, check na natin. Adjust lang natin siya ng 10 minutes. Ay, oh my god. So, okay na dyan. So, next step is mag-add na tayo ng pangalan. Sa paggawa guys ng intro, depende sa inyo kung ano yung unang ilalagay nyo, kung pangalan or yung picture nyo. So next step is paano nga ba maglalagay ng text. Punta tayo dito sa may layer and click text. Halimbawa yung pangalan ng channel ko. So po okay, na-click nyo itong okay. And pag ganito guys, hindi na siya nakikita, pwede siyang palitan ng color. Dito lang sa may box na white. Click nyo yan. So, madaming color dito guys na pwede pipilian. So, piliin ko yung black. Na siya. And then, palaki lang natin. So, ayan. And guys, kung gusto nyo naman palitan yung font, dito kayo sa may AA, click nyo yan. Dami siya guys pagpipilian dito.
Halimbawa, itong start name ko. Go, diba ito? Talik. So, okay na yan. So, okay na ako dyan. Then, lagyan natin siya ng in animation. Lagyan natin siya ng letter by letter. So, ayan. Diba? Okay na. Click nyo ito sa taas. And then, lagyan din natin siya ng out animation. Lagay ko lang is yung fade. Kung medyo mabilis naman yan guys, punin siya dito sa may baba. Like, kung gusto nyo nang mabilis, dito kayo 0.05. And kung gusto nyo nang mabagal, dito kayo sa may 1.5. Yan. Yan lang. And dito palagay sa in animation, kung masyado siyang mabilis, ilagay nyo lang dito sa may 1.5. Diba? Okay na siya. I-clean lang natin, masyado siya mahaba. So, ayan. So, next step is maglalagay na tayo ng picture na inedit na po na sa PixArt. Punta tayo dito sa may layer, media. So, ayan, kunin natin itong sa PixArt. So, paano nga ba matanggal yung background ng picture natin? Punta kayo dito sa may chroma key. And click nyo lang yung enable. So, ayan. And adjust nyo lang to na may taas. Parang may naka-anong babae. So, ayan. Kung okay na, check nyo lang. And then, yan. Click nyo lang yan. And lalagay natin siya sa middle. So, ayan. Diba? Okay na siya. Lagyan din natin siya ng in animation. Lalagay ko siya converge. Kung masyado naman mabilis, lagay natin siya dito. Diba? Okay na. Click nga ulit sa taas. Lagyan din natin siya ng out animation. Fade in ulit. So, ayan. Yan na. And the next step is after ng picture nyo, i-select nyo na din yung dinownload yung subscribe button sa YouTube man yan o sa Google Chrome. So, paano nga ba maglagay naman ng subscribe button? Click nyo rin yung layer. Punta naman kayo ulit sa media. So, ayan. Ito lang gagamitin natin. So, ayan. Pagkain natin ng konti. Tingnan natin yung chroma key. Enable. So, adjust lang. So, ayan. So, kung okay na siya, natin na in animation, slide right. So, natin siya ng out animation. Okay natin slide down. Okay na, click na lang. Tignan natin. So, ayan. So, diba? So, next step is mag-handwriting tayo. Paano maglagay ng handwriting? Punta kayo dito sa layer. Dito sa may baba. Click nyo yan. And then, madami siya guys na pagpipilian. Pagkita natin siya. So, ayan. Pwede na yan. So, okay na yan. Pwede na rin siya. So, kung okay na kayo, click lang sa taas. Then, palakin lang natin ng konti. So, ayan. Ayan siya. Adjust lang natin to. Siya mahaba. So, ayan.
And after nyan, mag-insert na naman tayo ng text. So, ito sa layer and text. Halimbawa, vlogs. So, pag okay na, click na lang yan. And kung magpapalit naman kayo ng font, dito ka sa AA. Click nyo yan. So, okay na yan. Lagyan natin siya na, palitan natin yung color. Black. And then, lagyan natin siya ng glow para maganda siya tignan. Lagyan natin ng color white. So, para makita yung color white, spread nyo lang yun sa baba. So, ayan. Okay, na-click nyo yun sa taas. And then, islan natin ng konti. So, ayan. Lagyan din natin siya ng in animation. Lagay natin is clockwise. Medyo mabilis naman siya. Adjust nyo lang ulit. Click. So, ayan. Tignan natin mga friend. So, diba bangga? Masyado siyang tagal lumabas. So, let's see. Ayan. Next naman is mag-add tayo ng audio. Paano nga ba mag-add ng audio? Dito kayo sa may right side, click nyo itong audio. And guys, kung wala pa kayong mga music, pwede kayo mag-download dito sa may bahay-bahay. Click nyo yan. And then, pwede rin kayo guys mag-download ng mga music sa may YouTube. Pero make sure guys na hindi siya copyright. Kasi pag once na na-download nyo, the music background is may copyright, pwede siyang mabad, pwede mawala yung channel nyo. So, kung paano mag-download ng music background na walang copyright, so, click nyo yung link dyan sa taas, linagay ko siya. Panoorin nyo na lang guys, and marami kayong matutunan doon. So, pili tayo ng music background. Meron ako dito. Halimbawa, itong intro, outro music. So, kung i-add nyo na siya, click nyo itong plus sign. So, ayan. And kung masyado naman siya malakas, pwede siyang dito sa volume. Pwede siyang hinaan. Pwede nyo rin siya dagdagan. And kung gusto nyo auto volume, click nyo to. Then, ilagay nyo siya sa may taas. 200%. So, tignan natin siya. So, ayan. Ganun lang guys, kadali. Hindi naman siya masayang sa oras. So, ganun lang kasimple gumawa ng basic intro mga friend. So, paano naman mag-export? Punta kayo dito sa may arrow sign naman. Parang may square. Click nyo yan. And then, export nyo lang. Skip nyo to. Then, wait nyo lang ma-export siya. So, wait lang. So, ayan guys. Na-export na siya. Let's see sa gallery niya. Tignan natin siya. And ayan, nandito na siya mga friend. So, ayan. So, I hope may natutunan kayo sa tinuro kong tutorial kung paano gumawa ng basic intro.
So, kung nagustuhan nyo man to, please give this video a big thumbs up. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. And click mo na rin yung notification bell para always updated ka sa mga susunod kong videos. So, hanggang dito na lang guys. See you in my next videos. Bye!